sir. Huwag mo lang hawakan, sir. Nung kanina, sumasampa yung lalaki, hindi siya pumapalag. Hindi niyo lang may shot. Hindi, papakano. Wala dito gusto natin, no? Papalag pala. Papalag pa sir, masod. Ulit yung jeep niya. Diyan lang natin sa mahirap ba tayo? Pakilatan ako. Sige sir. Tatama na yan. Jordan, layo ka. Oh, sama mo sila. Kaya mo. Kasi natigal siya, kalulatan. Si Amay kayo bakla sa mga bambunan sa wala. Wala, pagkalayan siya. Sir! Yan, guwapo, barkada! Barkada, Jai sa Pipin! Hey, what's up, guys? Yung pa kayo, nilay pa? Sir, kaya na lang kasama ko yan. Siya na naman makakagal. Pag nagurami ko yan. Baka, sir. Malalig ka lang. Nagurami. Hindi. Nakuha yan. Nag-banter pa yan. Uy, guwapo, tabi! Duck ball, baby. Duck ball. Maxil sa kapoy, galala. Sir, sapa mo na. Okay, lapit mo sir. Tulog mo ba? Kinakawa barkada. Thank you. Sorry, kinang mo pa. Saan? Isa mo ito, sir. Isa mo lang magkita. Mikinong takpo lang. Puta ka na ito. Pangatami ka. Ay! Inat barkada. Tubig. Tubig, apoy. Apoy, tubig. Ito na tayo na, barkada na. Ayun. Na. Magic ka. Tantang sticker, katotoo tinawag na magic na magic ito. Ganang kang kinaktan ng turok-surok. Turok. Yan marunong kang surok. Nakasupot ka nga na barkada. Supot barkada. Kulang ang training. Yun. Yan kasi rin, tama ang vlog at kayo. Yan, hello, what's up guys? Meron palang dito, malaking red rust Doberman. Dito lang po ito sa tabi ng school ng San Jacinto National High School. Sa mga gusto mag-pestern ng Doberman, dito lang po ito, si Toby. Si Toby, oh. At yun ang may-ari. Pakita mo yung mukha ni Sir. Kaway Sir. Yan, yan, comment lang kayo sa Facebook ni Sir. Nandiyan po yung Facebook nila. Alright. Nandito lang po ito sa San Jacinto. Yan, natakalata siya. Alright. Luwagan mo na Sir. Luwagan mo na. Ma-report tayo. Luwagan mo lang. Good guys, luwagan na namin mga na ha. Nangangagat pa kasi pag gano'n. Nangangagat? Hindi ka, virginal lang! Support! Ito, manmanaya ko na, gamangan. Oh, hindi marong. Natan, mga natan. Sir, isaliwan mo ikin ha. Tuwaran. Palong. Ripamol. Wow. Nakamat, kanawag. Yan, nakapyo. Yan, Simon Poultry. Ayan. O dyan, may biskiras. Di. So, walang tan, Repamol. O, tuwara. Repamol ha. Check ko lang si kanan. Ang baga dyan to kumana, mamayo. Magpakasil. Magpakihot. Sir, pakasil na naman. Na-discover daw eh. Why? Kasi rin na. Ibidyo mo mga bon. Pakabaka. Naka-Jenny.
Tapos tanga. Ay, makakapil dito. Goal. Ano na may sayaw sila eh. Kumakapoy yung talent sila. Kumakapoy yung talent. Natin, ito na. Wala. Yan guys, ang takat. Laki nito. Hindi nakikita ko, akala ko askal. Mag-alagala lang po dito. Mabait, sobrang amo po nito. Ang nangangagat yan, nasa likod. Yan. Nyaw, kamusta? Nyaw, kamusta? Apoy, barka. Alright, sir. Alagami lang na po. Ikaw man, sir, dati? Sir, on. Ito. Taka. Para to mention po, sinso na hanggang kilot na sila. Nilay din, sir. Makalit mo na nangayaya, sir mo. Saan na nananang ng kudyaks? Balang kumix laban. Nantay, askal. Waga, kanakarlaban kasi. Bumbombo ng dari si Jantinon. Ay, amin ito pantay naman eh. Diba? Ay, kuminos. Ano ba? Itong vlog.